guys! Welcome back to Lydia's Cuisine. Ngayon, magluluto po ako ng Sesame chicken. Ito po yung aking mga ingredients na gagamitin. Yung ating chicken, yung thigh part, at yung ating breast part. Tapos, gagamit tayo ng onion powder, garlic powder, and ginger powder, white pepper, and then maglalagay po tayo ng chili powder, kaunti lang po para pong kundi sipa ng anghang. Then ang ating gagamit tayo ng evaporated milk and potato starch at all-purpose flour. So, gagawin natin ngayon at gagamit din po pala tayo ng mantika para pang fry. So, ngayon, ang gagawin natin sa ating chicken, hiwain natin siya ng pahaba na maliliit. So, yan, maghihiwa muna tayo guys. Onion powder. Hindi na natin siya iubos kasi marami na siya. Then ang ating garlic powder. Tansya nyo na lang po. Kasi konti lang yung chicken ko eh. Yung ginger. White pepper. Yan. Yan. Ang ating chili powder. Konti lang po. Yan. Konti haluin natin siya. Kakamayin ko na lang po. Nagugas naman ako. Natin yung fish sauce dito, isang kutsara. Sesame oil. Ngayon, ibabad muna natin siya ng 30 minutes. Mixture ng ating flour at saka ating potato starch. So, gagawin natin po. Kuha tayo ng potato starch. Ngayon ang gagawin natin, kuha tayo ng evaporated milk. So, lagyan natin dyan. Lagyan muna natin ng 1/4 cup. Mamaya lalagyan natin. Mix natin.
tayo ng ano na lang, patis na lang, ng kakunti. Salt. Para may lasa lang yung ating mixture. Prepare naman tayo na ating mantika. Tsaka yung ano pala, dito natin i-roll yung ating chicken sa sesame seeds.